Dari rin. Ari ko. O ito dari kay manglabang isa mo ang palibot ira. Laguna. Init ako sa tunga, wala ka ikaw. Laguna. Powder ng sabon. Manglabang tayo. Manglabang. Manglabang ko. Ubay gina akong labunan ba? Ay kong labunan. Ito naman layron ogtong tutok. Ogtong tutok kay rin. Ogtong tutok. Aba kay mga irite? Pagas ko hinik ang agas. Hinik ang agas. So mga taog-taog. Wala pa ko nga mapuno ang realization siya.